Hi guys! Welcome back to my channel. So, this could be my second vlog, and this vlog is a special one since magtatagalog po ako para marami po kayong makakaintindi. And also, I do this vlog na Tagalog kasi I have a special viewer na hindi nakakaintindi ng Bisaya. So, ako na lang po yung mag-a-adjust para sa kanya. So, yeah. That's why magtatagalog na lang po ako. Okay, so my vlog is about gusto ko pong i-share sa inyo yung skincare beauty products ko po na super affordable. So, if you want to know, just keep on watching. So, yes, and I will share to you guys kung ano po yung mga products na ginagamit ko. So, ayun guys, bago po ako magsisimula, please to support me and don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell button so that you will be notified every time I have a new uploaded video. Okay, so magsisimula na po ako guys. So, sisimulan ko po sa soap na ginagamit ko. Itong soap na ginagamit ko po is super sulit niya po kasi for 50 pesos, 2 bars na po siya sa loob ng kanyang packaging. So, super sulit niya at saka super effective. And anyways, depende lang po talaga. Effective po siya para sa akin. Pero I don't know if effective po ba sa inyo kasi iba-iba naman yung skin natin. So, basta gusto ko lang po i-share sa inyo yung mga products na ginagamit ko. Okay? So, itong soap is ito po yung kojic acid soap na Kujisan. Yes, for only 50 pesos. Dalawa na po siya sa loob. So, isa lang yung nandito kasi yung isa ginagamit ko na. So, ayan. Ganito po siya kalaki. So, dalawa po siya dito. So, super sulit na siya. Sa akin po, pag ganito po siya, magagamit ko na po siya for almost, mga 1 month. Ganun. Kasi po, every time naliligo ako, thrice po ako nagsasapon. Kaya yun, medyo madali po siyang matunaw. Okay? So, ayan po, yung Kujisan soap. So, next po na ginagamit ko, alam ko pong marami pong gumagamit nito, lalo na yung mga chubby na katulad ko, yung naiinis sa mga dark dito sa batok, na nakakainis talaga kasi nakakawala ng confidence. So, instead of using na yung native na pang dito, yung stone, kasi usually before, gumagamit din po ako noon ng stone, kaya nga lang nakaka-dry po siya ng skin, so nag-stop po ako, and dito na po ako sa baking soda. Yes, nagbi-baking soda na po ako ngayon, and I recommend na Ram na brand po yung gagamitin, kasi wala lang feel ko lang, kasi effective siya sa akin, kasi yung bato ko, hindi na siya gaano kaitim, yung okay na siya okay na siya. So, pwede din po siya pang rub dito sa may kilikili natin. Yan, sa may singit. Doon. So, sulit din po to kasi sa ganito kalaki, mga 35 to 37 pesos po siya. So, magagamit na siya for almost 2 months. So, depende po sa quantity na gagamitin mo every time naliligo. So, ganon. So, next naman po, yung lotion na ginagamit ko. So, ako po is medyo, sensitive po yung skin ko. Lalo na pag yung lotion o sabon na ginagamit ko is may salicylic acid. Kasi pag may salicylic acid po, nai-irritate yung skin ko. So, that's why, every time nag-choose ako ng mga products na ginagamit ko, check ko po talaga if meron siyang salicylic or wala. So, yung ginagamit ko po ngayon na lotion is yung Myra E Vita White. Yan. Kasi po, aside sa wala po tong salicylic acid, maganda din po siya sa skin. Feel ko lang, smooth yung skin. Yes. And mag-lighten po siya. Ayan. Yung ganito po kalaki, siguro sa 80 to 90 pesos. Yan. So, sulit na din po. Okay? So, next naman po sa face ko po is yung toner na ginagamit ko. Dalawa po yung toner na ginagamit ko. Una po is itong Kujisan na cleanser toner. Ayan.
Yan. So, usually, ngayon, ito po yung ginagamit ko. Makikita nyo naman po, konti na lang siya. So, wala na akong budget. Wala na akong budget, hindi na ako makakabili nito. So, ayan. Yan po yung ginagamit ko. So, yung pangalawa naman, yung second option ko. So, may second option talaga ako, no? Itong Pond's na toner. Ayan. So, madami-dami pa siya. So, okay lang. If maubos yung kujisan, may Pond's naman ako. Okay, so, ayan. Itong Pond's po, every time ginagamit ko po to, pagkatapos po ko po siyang i-apply sa face ko, is nagta-tighten po yung face ko. So, parang ang smooth niya. Yeah, mas smooth po siya. Nice. Nice. Yun lang po yung masabi ko. Nice. Okay? So, next naman is after ko pong mag-a-apply ng toner ko, is yung cream naman po. Facial cream. So, yung facial cream na ginagamit ko is, since high school ko po ito siyang ginagamit. So, ito po yung Pond's. Yes. Ito po yung ginagamit ko na Pond's. Every time po gumagamit ako nito, like, may lakad ako or anything, ito lang yung po yung ina-apply sa face ko. Hindi po ako nag-a-apply ng pulbo. Ito lang po talaga ng Pond's. Yes, so ayan. Yun yung mga beauty products na ginagamit ko po, na super mura lang and mabibili nyo po kahit saan, kahit na hindi sa Watson. So, ayan. And lastly, I have here a secret. Secret talaga. So, hindi na siya secret kasi nga i-share ko po sa inyo. So, ito po yung ginagamit ko or tinitake ko po, and syempre tinitake ng ate ko, na nung umuwi siya last June, makikita nyo po talaga sa kanya na super duper effective po talaga kasi nag-blooming siya, nag-glow yung skin niya. O ayan ate, sister love, gumanta ka na dito sa video ko. So, talaga po makikita nyo po talaga yung difference niya before tsaka ngayon. Kasi super blooming na po talaga siya. So, ito po yung tinitake namin. Binigyan niya po kasi ako. So, I don't know if saan po siya mabibili dito sa Philippines. Kasi, binili niya to sa state kung saan siya ngayon nakatira. So, I don't know talaga kung saan siya mabibili. Pero gusto ko po siyang i-share sa inyo. Ito po yung collagen, super collagen plus C. Yeah, super effective niya po. Kasi, hindi lang po siya sa skin. Pwede po siya sa joints natin, sa hair, at saka sa nails. So, nag-take po ako nito last June until now. And, maraming nagsasabi sa akin na blooming daw ako. So, naniwala po talaga ako na effective to kasi proven din po to sa ate ko. So, yan. So, kung gusto niyo po talagang ma-take to, sorry po kasi hindi ko po talaga alam kung saan siya mabibili dito sa Philippines. So, search na lang tayo. Okay? So, ayan. Yan po. Collagen plus C. Super collagen. Okay? So, ayan guys. Yun po yung mga beauty products na ina-apply ko sa skin tsaka tinitake ko. And ito po. Lastly na secret ko po talaga na parang magiging stay young tsaka radiant yung skin natin is ito po. I-reveal ko na po talaga. So, yun po yung magiging positive lang tayo sa life. Yun. Smile often. Hindi naman yung smile na walang reason na bigla ka nilang tumatawa mag-isa. Nakakatakot yun. Yung parang stay young, stay positive. Like, if meron man tayong mga problema sa life, problema lang yan. Go lang ng go. Okay? So, ayan yun po yung mga secrets ko sa life. So, I hope guys you enjoy watching my video. So, yes, alam kong medyo walang kwentang video to, pero bahala na. Kayo nang humusga. Okay, so yes, see you to my next vlog and have a great day guys. Ciao!